isang may kayo muli nga. Ikaw patutuwa na. Kaway, kanya pa magtutuwa. Lalo sinigi. Hindi na may kikatapo. Kaya pagtawan siya lang. Mapak pala na. Uli ka na ba? Hindi na ba? Makapararaya kadalatok bantok na kautok badaira ipatok mo ka ilurayang mula pula ayaw na kau isap akto dil magawa nabiya na kau dayang sisilak suka pagkimakdil hawa ba idagaraga himawat ka pa akaw amatawah biola nalatak mo ka ilsapay pasabila sa inakal ni Abdul Dayang mula-mula ayaw na kau Abdul Dayang mangawa ay mo sadya isabihin kasambuang gabi